Yan, good morning mga kapatid. Aliwalas ang sikat ng araw. Linggo. Iatid ko lang itong aking OBR. Tayo dadaan sa service road lang. Ikot tayo. Taas camera mo. Harap. Ayan. Maganda yung sikat na araw. Ganda na oh. Makulimlim doon oh. Pero mamaya po, wala na naman daw.
Lusot pa talaga. Madali. Ako nang inihaw. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when